Breaking news mga kabayan, galit na galit na naman ang China. Sa pagkakataong ito, Israel naman ang tinitira. Hudyat kaya ito na makikisawsaw na rin sila sa digmaang nagaganap sa Middle East. Mga warplanes at barkong pangdigma ng Chinese Navy sumugod naman sa Taiwan. Aliansa ng Quad magpapadala na ng malakas na puwersa sa Indo-Pacific region para putulin na nga ang patuloy ng mga delikadong hakbangin ng bansang China. Samantala, Secretary of National Defense Gibo Chudoro nang gigil at talaga namang nireal talk ang China sa pakialam nga nito sa Pilipinas. Talaga namang patuloy ang ginagawang paghahari-harian ng dambuhalang bansang China na pilit pa rin inaangkin ang malaking bahagi ng South China Sea. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kian Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Galit na galit at agad na kinundina ng China ang isinasagawang mga pag-atake ng Israel sa bansang Lebanon sa patuloy pa rin lumalalang kaguluhan sa bahagi ng gitnang silangan. Ayon sa report ng Newsweek noong September 24, nagpakita ng pagkadismaya ang Chinese government dahil sa patuloy nga na pag-atake ng Israel sa Lebanon dahil sa mas tumitinding awayan nito sa Hezbollah. Halos nasa 500 sibilyan di umano ang namatay sa naganap na airstrike at itinuturing nga ito na deadliest attack sa bansang Lebanon since 2006. Sinasabi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Lin Jian na nababahala daw ang China sa pagtaas nga ng bilang ng mga casualty dahil sa tuloy-tuloy na pag-atake ng Israel Defense Forces sa mga targets nito sa kalabang bansa. Binigyan din ng Beijing na nakasuporta sila sa Lebanon sa laban na ito. Ayon naman sa report ng IDF, umabot sa 1,600 na mga Hezbollah-linked target na pugad ng militanteng grupo ang nagawa nilang pasabugin at wasakin gamit ang hindi bababa sa 200 na mga rockets. Ang kanilang mga aksyon ay pagtatanggol lamang di umano sa kanilang bansa sapagkat aabot na sa higit 1 milyong Israeli civilians ang agad nga na nagtago na sa mga bomb shelters dahil na rin sa walang habas at tuloy-tuloy na pag-ataking ginagawa ng Hezbollah gamit ang kanilang rockets patungo sa bahagi ng Northern Israel. Sa mga nakalipas na mga taon, sinusubukan ng China na iposisyon ang kanilang sarili bilang isang major diplomatic player sa Middle East upang pahupain ang kaguluhan sa gitnang silangan, partikular na nga ang pagsasaayos ng relasyon sa pagitan ng Iran at Saudi Arabia. Noong buwan ng Hulyo, taong kasalukuyan, inimbitahan pa nga ng China ang mga leader ng Palestine at sinubukang pagbatiin ng Beijing ang mga Palestinian factions na Hamas at Fatah para sa isang unified Palestinian government. Patuloy ang naging panawagan ng China para sa mga ceasefire sa pagsiklab nga ng digmaan sa pagitan ng Hamas at Israel noong Oktubre ng nakaraang taon, pero hindi nito direktang kinukundina ang mga militanteng grupo. Bagkus ipalagian itong idinidiin ng Israel na siya raw promotor sa kaguluhan, kaya naman naging questionable kung ano ba talaga ang intensyon ng China hinggil sa pagiging isang diplomatikong bansa. Sa kabila ng mga propaganda at pagpapaganda ng imahe ng China bilang isang peace-loving country, kaiba naman ang kinikilos nito pagdating sa usapin sa Indo-Pacific region, partikular na nga sa South China Sea. Nito lamang September 26, naalarma ang Taiwan Defense Ministry dahil sa patuloy na pagsugod ng Chinese military sa kapaligiran ng kanilang teritoryo at patuloy nga ang pagsasagawa nito ng mga fire drills at pagpapakita ng kanilang military capabilities na nagiging banta na di umano para sa mga kapitbahay nitong bansa. Ang Taiwan ay may sariling gobyerno pero iginigiit ng China na ito ay bahagi pa rin ng kanilang teritoryo. Matagal na rin inaalmahan ng Taiwan ang halos 5 taon na mga military activities ng Beijing malapit sa kanilang teritoryo. Ayon sa report ng Taiwanese military, padami na nga ng padami ang mga military presence ng China malapit sa kanilang bansa. Umabot sa 43 warplanes ng China ang nadetect nila na paikot-ikot nga sa Taiwan sa nakalipas na 24 oras. 11 sa mga ito, tumawid na sa median line ng Taiwan Strait
na nagsisilbing unofficial border ng dalawang teritoryo. 23 sa mga warplanes na ito ay pumasok naman sa South Taiwan gamit ang Bashi Channel na siya namang naghihiwalay sa Taiwan at Pilipinas. Bukod dito ay namataan din ang napakaraming mga barko ng China malapit sa kanilang teritoryo. Ayon sa Taiwan, nagsasagawa ng mga simulated attack sa bahagi ng Taiwan Strait at South China Sea ang People's Liberation Army na ang pinakang target talaga ay para mapigilan ang mga tulong ng kaalyadong bansa sakaling sumiklab nga ang giyera sa rehiyon. Dahil nga dito ay mas lalo lamang tumataas ang tensyon sa Indo-Pacific na siya namang binibigyang prioridad ngayon ng alyansa ng Quad na binubuo ng mga bansang Amerika, Japan, Australia at India. Napagkasunduan nga ng mga bansang ito na kailangan na nilang umaksyon dahil sa patuloy na pagpapalawak ng impluensya ng China sa bahagi ng Indo-Pacific at magpapadala na nga ito ng mga puwersa kagaya ng mga Coast Guard patungo sa rehiyon sa ilalim ng Maritime Domain Awareness o MDA. Magsisimula ang misyon na ito ng mga Coast Guard ng Japan, United States, Australia at India sa susunod na taon kung saan ang bawat barko ay magdadala ng mga representative ng bawat bansa para magpatrolya sa katubigan ng Indo-Pacific. Plano rin ng Quad na magbigay ng mga coordinated support sa mga maliliit na mga bansang kagaya ng Pilipinas, partikular na sa karagdagang suporta sa ating Philippine Coast Guard para mapatibay nga ang kakayahan ng ating mga tropa. Sakaling kumilos ng hindi maganda ang China sa rehiyon, nagkasundo ang apat na mga bansang ito na magtutulungan para tuluyan ng amputulin ang mga bantang daladala ng China sa ating teritoryo. Sa pagsisimula nga ng kanilang misyon sa pagpasok ng 2025, magsasama-sama ang mga miyembro ng Japan Coast Guard, Australian Border Force, Indian Coast Guard at sasamahan naman ito ng mga patrol vessels ng Amerika. Dagdag pa rito ay ang plano ng Quad na magsagawa ng mga karagdagang Maritime Training Initiative kasama ang mga bansa sa Southeast Asia, South Asia at mga bansa sa Pacific Island. Samantala, Secretary of National Defense Gilberto Chudoro hindi na nga nakapagpigil at bumuwelta na sa pangingialam ng China sa Pilipinas. Dito nga ay niriltok ng kalihim ang pagkwestiyon at paratang ng China hinggil sa Diomanoy Arms Race o pakikipagpaligsahan daw ng Pilipinas sa pagkakaroon ng mga military weapons. Sinabi ni Chudoro na walang pakialam ang China sa ginagawang pagpapalakas ng Pilipinas ng defense capability nito. Dagdag pa ng kalihim na walang dapat ikabahala ang Beijing dahil kung tutuusin ay mas marami silang armas at mas kumpleto ang kanilang kagamitan. Sinabi ni Gibo na bago manghimasok ang Beijing sa Pilipinas, dapat ay mauna na silang magbigay ng halimbawa. Hinamon pa nga ni Chudoro ang China na baklasin na nito ang mga artificial island sa Panganiban Reef. Baklasin na rin ito ang kanilang mga ballistic missiles at nuclear arsenal at lumayas na sa mga inuukupang bahura sa mga teritoryong nasasakupan ng West Philippine Sea. Ayon pa kay Gibo, ginagamitan lamang ng reverse psychology ng China ang ating bansa pero nanindigan ang kalihim na hindi magpapatinag dito ang Pilipinas. Kung inyong matatandaan mga kabayan, ilang beses nang inalmahan ng China ang pagkakapwesto ng mga US Typhoon mid-range missile systems sa ating bansa na may kakayahan kasi na punteryahin ang mga lokasyon maging sa mismong mainland China. Dito nga inutos-utusan ng China ang Pilipinas na alisin daw nito ang mga ganitong uri ng armas dahil nagbibigay daw ito ng banta sa katahimikan ng Indo-Pacific region. Ang mga sinasabi ng China ay talaga namang kabaligtaran ng kanilang mga ikinikilos, kagaya na nga lamang ng mga paninindak nito sa mga bansa sa bahagi ng Indo-Pacific region. Kamakailan nga ay nandyan ang pagsasagawa ng Intercontinental Ballistic Missile o ICBM testing kung saan nagpalipad ito ng isang nuclear-capable missile sa direksyon ng Pacific Ocean. Nandyan din ang patuloy na pagdami ng mga barko ng China sa West Philippine Sea, teritoryong nasasakupan ng Pilipinas base sa internasyonal na batas. Nangihimasok na rin sila sa mga katubigang sobrang lapit na sa baybayin ng probinsya ng Palawan. Di ba nga, may mga Coast Guard vessels at mga research vessels ang namataan 27 nautical miles na lamang ang layo
mula sa Palawan coastline nito lamang nakaraang linggo. Kung iisipin mabuti, napakahirap maniwala sa sinasabi ng China dahil ayon nga kay Secretary Teodoro, hiwalay talaga ang dila. Iba ang sinasabi at iba ang ginagawa. Mahilig makialam at mahilig magkunwaring sila ang nagiging biktima, pero sa totoo lamang ay sila nga yung mga promotor ng kaguluhan. Magaling lamang sila magtago sa batas kapag laban sa kanila ang resulta, pero hindi marunong sumunod sa batas kapag sila na nga ang nang-aagrabyado na mga bansang alam nilang walang kakayanan para tapatan ang kanilang puwersa. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguro yung mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.